Hello, good morning, good afternoon, good evening sa inyong lahat. Kung saan man kayo dako ng mundo ngayon, shoutout sa inyong lahat. So, welcome back sa ating channel. Ang vlog natin ngayon, yung content natin today is napaka-interesting. So, isa base sa mga na-encounter ko, sa mga nag-message sa akin, sa mga lahat na nag-chat sa akin, na sa mga pag-build ng computer. So, thank you do sa lahat ng mga nag-comment, nag-like, subscribe, and then sa mga ibang mga nag-share. Oh my God! Wow! Salamat sa inyo lahat. Doon sa lahat ng mga nag-comment doon, so napansin ko na ang daming nagpapa-build ng mura. Sabi ko nga, mas madami nangangailangan ng computer na kahit pang online class lang daw or yung pang work from home. So, iilan-ilan lang yung mga nagpapa-build ng pang gaming. Obviously, ang daming alam natin nagipit talaga ngayon. So, hindi naman natin kailangan gumastos ng malaking halaga para makapag-build tayo ng isang computer. Bakit tayo bibili ng isang mamahaling computer kung ang paggagamitan natin is pag online class and then pag work from home lang, di ba? Or yung mga basic pang browsing lang natin, pag nanood ng mga YouTube. So, yun, nakapag-decide ako na gawin tong content na to para dun sa mga naghahanap ng mga mas mapapamura sila. Pasensya muna dun sa mga nagre-request na mag-content ako ng mga high-end ng mga computer. So, ang hirap. Lalo na ngayon, napakahirap makahanap ng mga parts ang mamahal. No! God, please, no! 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 Wala pa tayong ganun kalaking budget. So, nag-iipon tayo, pagbibigyan ko kayo. So, basta ngayon muna doon muna tayo sa mga madaming request na mag-build ako ng pinakamurang computer. Okay, so nakita nyo naman sa thumbnail natin, sa title ng pinaka-video natin. So, magbibuild tayo ng murang computer. Kung ano yung pinakakaya natin gawin na computer na mura, mabibili natin na parts na mura para lang makagamit tayo ng computer. Okay, so disclaimer lang guys, hindi po ako expert. Ito is based on my experience sa pagbibuild ng computer. Pero ipapakita ko muna yung mga parts na gagamitin natin. Actually guys, ano lang to, system unit lang to. Kasi yung mga nagpapabuild sa akin, ang sinasabi nila sa akin, meron naman daw silang monitor, meron silang mga peripherals, may mga keyboard, mga ganun. So, ang kailangan lang nila is yung pinaka-system unit. Tatry natin itong build natin kahit sa mga basic na mga games lang. So, may itatry tayong isang games mamaya. Siguro yung mga mabababang mga graphics ng mga games, kakayanin naman. So, bago ko i-build guys, ipapakita ko yung bawat parts. And then, siguro yung pag-build ng system unit is papas forward ko na lang ulit kasi medyo mahabang oras or minutong makukonsume natin. Siguro may mga portion tayo sa vlog natin na ipapas forward natin. Okay? At yung bibigyan natin ng panibagong content kasi may mga request din guys. Paano pag-build nung pinaka-system unit? Yung step by step talaga. Okay, and then yung mga kung paano daw pag-install ng mga operating system, yung mga ganun po. May mga comment, may mga nag-chat sa akin yung mga ganung topic. So, bibigyan po natin yung lahat ng mga time paggagawa natin ng mga vlog. Okay? So, ipakita ko guys itong mga to is pwede natin i-upgrade. Pwede natin, example, yung maliliit yung mga capacity. Pwede po natin lakihan po yun. Ito pong mga build ko na to is ginawa ko po na hanggat kaya kong mag-build na makapili ng mga parts na sobrang mura. Bababa natin yung mga specs para makuha natin yung pinakamababang presyo na mabibili natin sa bawat parts. Okay, unahin natin guys. Ipakita. So nakita nyo naman guys, diba? Ito lang yung system unit na i-build natin. Ilang piraso lang to guys. So imagine guys, ano lang to, memory, SSD, itong motherboard, processor, casing. Okay? Seriously? So sa casing guys, meron tong power supply. Ang power supply na nandito is generic lang po. Okay? Pero kung mga ganito lang po ilalagay natin ng mga parts, wala pong issue yun, wala pong problema yan. Yun. Kasi po ang nire-recommend ko rin po sa mga power supply, bibili po tayo ng mga branded. Kasi dun po tayo mag-i-invest sa power supply. Pero po, so, ang po natin dito is ang topic natin, content natin, kung paano po tayo makakatipid. So, ipakita ko guys sa memory natin, yan, Ramsta lang siya. Ramsta siya pero
guarantee naman na hindi tayo magkakaproblema dito kasi madami na rin akong mga na-build na RAMs tayong gamit natin na memory. Ito guys, 4GB lang to. Yan. Pwede natin gawing 8GB pero di ba mura, yung kailangan natin yung pinakamura, di ba? Yan, 4GB, papakita ko sa inyo na magagamit natin ng computer sa 4GB lang na memory. Okay? So meron naman akong 8GB dyan pero mas pinili ko yung 4 lang para makatipid pa tayo lagi. Yan. Tapos sa RAMs na SSD naman, ito 120GB to. Okay? Pwede natin 240, pwede mataas, pero pinakamura ang kukunin natin, syempre. Kasi para makatipid tayo. Yan. 120GB. Sa processor, A-series tayo. Usual, yung last na vlog ko is ganito rin yung processor na ginamit ko. A8 na 9600. Okay? Tapos, ang lagi kong ginagamit na motherboard yun. Kala mo sponsor rin. Ito yung lagi kong board na binibili kasi nga subuko na rin to kahit papaano. Kasi mga build ko talaga is yung mga pang-budget. Okay. So, ito yung mga isa sa mga budget na motherboard. So, imagine guys, ilan lang yung parts na kailangan natin para makabuild tayo ng isa system unit. Okay. So, processor, memory, SSD, motherboard, casing with power supply. Okay. So, ipakita ko guys step by step na para i-build na natin. Sana all.
Yun, hello guys. So, welcome back. So, tapos na tayo mag-assemble. So, napakasimple lang i-assemble kasi ilang parts lang naman to. So, ang isusunod naman natin is i-install na natin ng Windows siya. Tapos, lalagyan ko na rin ng Office. Tapos, ibang mga basic application lalagyan na natin para matesting na natin kung okay ba siyang gamitin. Kahit ganito lang siya kasimpleng setup. Okay? So, yan lang naman nilagay natin. So, yung SSD, yung processor, motherboard, memory, tapos yung casing naman dito is meron na siyang power supply na 700 watts. So, okay na siya. So, hindi naman masyado mahirap yung cable niya ngayon kasi ilan lang naman yung pinaglagyan natin ng mga cable. Okay? So, hindi na natin pinalitan din yung pan nito. Yung stock cooler lang nilagay ko kasi okay naman na yan. Okay lang yung flow naman yan. Actually, yung processor lang naman yung bibigyan niya na medyo kailangan natin ng extra cool. So, okay, enough na to. Enough na yung stock na cooler ng processor. Yan. So, siguro ipapass forward ko na lang yung pag-install nung Windows nito. Yeah, kasi medyo yun din, medyo ilang minuto rin din ang makukonsume natin. Okay, so babalik ako after natin na ma-install na ng Windows. So, hello, kamusta kayo ulit? So ito, na-finalize na natin. So natapos ko na yung pag-install ng mga operating system. Tapos nalagyan ko na rin ng mga basic application. Kahit yung Microsoft Office, nalagyan na rin natin. Okay, so gusto nyo na makita yung result. Okay, so yung mga ngiti ko, ibig sabihin yan, okay. So successful tayo. So may good news ako doon sa mga nag-i-inquire about sa mga games. So meron ako tinesting na isang game. So actually ito yung nilalaro ko ngayon. And then imagine kahit makabili tayo ng gantong specs lang ng computer, ganito kababa sa maliit na halaga. So makakapaglaro tayo. And then sa mga mag-go-online class, yung mga nag-work from home. So ito ang swak na swak sa atin. Okay, di ba? So yun yung mga hinahanap natin eh. Yung mura siya, brand new, branded, kahit papano. At ang isa sa importante, nakatibid tayo. Okay, so quality yung mga parts na nakuha natin. Medyo natagalan ako kanina kasi inisolan ko pa siya talaga. So in-update ko rin yung Windows. So sa game siya, yan, papakita ko sa inyo yung Mirror 4, di ba? Ayan lang yung mga nagtatanong sa akin, karamihan eh. So kung gumagana daw yung Mirror 4, okay daw yung build ko pag sa online games ng Mirror 4. Sabi ko, oo naman, lalo na doon sa una nating build na 15,000, ito medyo mas mura. Pero tingnan nyo naman, nakakapaglaro tayo ng Mirror 4 dito. Hindi ko lang alam doon sa ibang games kasi nga hindi na kayang ilagyan pa kasi nga iniisip ko rin yung oras or yung time na i-consume ko para lang mag-install ng mga games. Ang ito, sinubukan ko yung isang games lang. At yung capacity ng SSD natin is although medyo may space pa naman kasi 120 lang naman na nakalagay dito. Kaya ko rin naman punuin yun. Okay? Papakita ko
ko sa inyo yan, naka-dual pa yan. Imagine, naka-dual yan. Ang technique lang natin dito, huwag na natin tataasan yung graphics masyado. Alam mo namang yung yung graphics card mo is hindi ganun kataas. So, mag-adjust na tayo dito sa pinaka-games. Okay? So, ayan. Papakita ko sa inyo. Okay. So, smooth yung smooth yung gameplay niya. Yun nga lang, ang graphics dito is naka-performance lang. Okay? Hinahan ko lang. Medyo malakas yung audio. Okay, ang graphics sa sinet ko dito sa pinaka-games is naka-performance lang siya. Naka-load to medium lang kaya dito. Pero pag tinasa na natin ng high, wala na. Medyo maglalag na talaga. So, ayan, nagpa-play siya. And smooth naman. Nakikita nyo naman, walang lag yan. Siguro maglalag lang yan. Siguro sa internet ko kasi medyo madaming gumagamit. Pero yung pinaka-gameplay nito, smooth na smooth to. Guys. Nakikita nyo guys, oh. Yung pinaka-gameplay niya okay na okay. Tapos bubuksan ko pa yung isa. Imagine, dalawa yung naka-play. Naggaan siya. Dalawa yung naka-open siya, naka-dual yung pinaka-game score. So, kaya-kaya naman. Imagine guys, ang memory nito is 4GB lang. Yung video card nito is yung naka-built-in lang. Yan. O, diba? Kung maglalagay tayo ng mga games sa gantong build, siguro babaan lang natin yung graphics natin kasi medyo hindi kakayanan nito yung mga naka-high settings sa mga graphics. Okay? So, pwede siguro natin gamitin na low to medium yung graphics para makapag-play tayo. Example nitong Mirror 4. So, naka-performance siya, naka-low to medium setting siya, kaya-kaya niya. Pero kapag naka-high siya, wala na. Medyo maglalag niya, magdi-delay na yan. Okay? Ulitin ko lang guys, yung build na to is system unit lang. Okay, wala tong kasamang mga monitor, wala siyang mga peripherals like keyboard, mga webcam, yung sa wifi niya, mouse, mga ganun. So, ito talaga is a system unit lang. So repeat ko lang yung yung pinaka mga parts nitong system unit natin. So, ang nilagay ko dito is yung 120 na SSD, okay, na RAMSTA. And then yung sa memory niya, maliit lang. So, 4GB lang siya na RAMSTA rin. Okay? Tapos yung processor nito is yung yung A-series natin na A8 na 9600, and then yung pinaka motherboard is yung Asus. So yung mga mumurahin lang na parts talaga to. So lalo na tong isang casing na to, di ba? Kasama na yung power supply. So ang laki ng na-save natin diyan kahit generic lang yan. Okay? So pero safe naman tayo dito. Ayan, di ba? Magagamit natin yan na maayos. So nakikita niyo naman yung performance ng natin, yung build natin. Ayan. So ito guys, ginawa ko na dito is may mga naka-install na talaga siya na Windows. So gagamitin na lang yan. Yan, meron na siyang Office, gagamitin na lang din. Yung pinaka-Windows yan, in-update ko na rin. Okay? Yan. Salamat guys. So hanggang dito na lang siguro tayo muna ulit. So magkikita tayo sa next vlog natin. So asahan ko kayo. So gusto ko magpasalamat sa mga nanonood, nag-share, nagla-like, okay, ng mga ating video. So sana ganun ulit din yung gawin natin dito sa vlog natin na to. Okay, so asahan ninyo meron tayo ulit na susunod na vlog. So alam ko madami tayong matutulungan ulit. Okay guys, so kung bago ka sa channel ko, huwag mo kalimutan mag-subscribe, tapos mag-like na rin sa video natin. And then kung gusto mo, share mo na rin. Tapos wag mo kalilimutan pindutin yung pinaka bell button para updated ka sa mga videos na aking i-upload. Okay? So lalo na ngayon, madami tayong mga i-upload. Hanggang kaya kong mag-upload, pipilitin ko mag-upload para makatulong pa tayo sa mga tao na naghahanap ng kasagutan sa mga tanong nila. Okay? So hanggang sa muli natin pagkikita, ingat kayong lahat dyan. Okay? Bye!